Naghahanap ba kayo ng masarap na merienda? Tara at samahan nyo ako para magluto ng authentic pansit bato ng Bicol. For today's video nga ay nandito ako ngayon sa bahay ng aking pamangkin para magluto ng masarap na merienda ngayong araw. Nakaready na nga ang mga gagamitin namin para sa mga sangkap ng aming pansit bato. Meron na kaming nakahiwang bawang at sibuyas, pechay at ang squid ball. Yan pala ang mga ihalo namin dahil wala kaming may isip na ilagay. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo lagyan ng iba't ibang sangkap para mas lalong sumarap. Igigisa nga natin dito ang bawang at sibuyas at pwede rin ninyo lagyan sila ng siling labuyo para may kaunting sipa ng anghang. Simpleng luto lang ito na paniguradong mabilis lang yung malalaman kung paano ito maluto. Lagyan lang ito ng sabaw at pakukulin hanggang sa maluto ng ilang minuto ang pansit bato. Dahil nga sa tagal-tagal na rin na hindi kami nakakain ng pansit bato ng Bicol, kaya yung binigay sa amin ng kaunting kilo niluto na namin. Dahil kapag nga may nauwi nga lang ng galing Bicol kami nakakatikim nito. Naalala ko pa nga noong nasa Bicol pa kami, lagi ito ang nasa isip na merienda na pansit bato. Kahit nga ang isaog mo nga lang ay tinapang isda at igasa mo lang ito sa toyo ay solve na. Pwede na rin itong almusal at merienda. Samahan mo pa ito ng masarap na tinapay. Hindi kasi nakasasawa ang authentic pansit bato. At ngayon, trending ito sa iba't ibang lugar na kapag sinamahan mo nga ng dinuguan at meron pang mga toppings na iba't iba na talaga naman sob na sob na hindi lang sa pangmerienda, pwede pang pangulam. So talagang hahanap-hanapin mo itong kanilang pansit bato. So ayan nga, after nga natin mailagay lahat ng mga sangkap at yung kanyang pansit bato, so aantayin natin itong lumambot at maluto. So ayan, nakaready na nga dito para magkaroon na tayo ng pansit bato at matikman na natin kung gaano pa ito kasarap. So tara, tikman na natin. So ayun nga guys, eto natitikman na nga natin yung pansit bato galing from Bicol. Luto to ni Kuya Bray. Masarap to, ano niya, sobrang lasa, tapos kahit konti lang yung mga sahog niya, masarap at malinamnam. So ayun lang, salamat.